JP, sino-sino itong mga transport groups na lalahok sa Tigil Pasada at ano ba ang kanilang hinaing sa gobyerno? Bernard, yung tatlong araw na Tigil Pasada ay pangungunahan ng transport group na manibela at lalahukan rin ng kanilang mga miyembro mula sa iba't ibang probinsya sa bansa. Isasagawa nila ito mula July 24, kasabay ng ikalawang State of the Nation address ni PBBM at aabot hanggang July 26. Habang ang grupong Pisto naman ay magsasagawa ng kilos protesta sa July 17 o sa susunod na Lunes at sa July 24 kasabay din ng SONA. Parehas na tinututulan ng grupo ang Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP, partikular na ang franchise consolidation na isa sa mga component ng programa. Ayon kay Mar Valbuena, ang national president ng Manibela, tila hindi napapakinggan ang kanilang hinaing dahil itinutuloy pa rin anya ng pamahalaan ang pagbuo ng mga kooperatiba. Mayroon din anyang sumbong ang ilan sa kanilang mga kasamahan na ang mga pag-award ng ruta ay napupunta sa mga LGU dahil ang mga politiko mismo anya ang bumubuo ng kooperatiba o korporasyon. Dahil dito, pinangangambahan nilang tuluyang mawalan ng prangkisa ang mga tradisyonal na jeep na magre-resulta sa pag-phase out ng mga ito. Ang grupong Piston naman, iginiit na hindi isang kahit isang taon na nakaupo sa pwesto si PBBM, ay tila wala anilang plano na pakinggan ang hanay ng pampublikong transportasyon. Dahil anila ito sa patuloy na pagtulak ng gobyerno at umano'y mga kasabwat na negosyante para isulong ang modernization o modernasasyon at sa pilitang franchise consolidation. Matatandaan na noong Marso nga ay nagsagawa ang Manibela at Piston ng isang linggong transport strike. Dahil doon ay in-extend ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang consolidation sa mga tradisyonal na jeep. Sa ngayon, Bernard, naghihintay tayo dito sa opisina ng LTFRB para makakuha ng pahayag sa ahensya at nakatakda silang magbigay ng panayam sa media mamayang alauna ng hapon. Yan muna ang ating latest live mula dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Bernard. Maraming salamat, JP Nunez, live mula sa Quezon City.